10 troubleshooting issues ng So Simple Sewing Machine. Sasagutin natin. Kumusta po mga kaibigan? Welcome to Project Hobby, your hobby TV. Naghanap ako ng 10 tanong about troubleshooting issues para sa So Simple Sewing Machine. Meron akong 10 nakitang tanong na hindi masyado nasasagot ng ibang mga may YouTube channel. So, susubukan nating sagutin para doon sa mga naghahanap ng solution doon sa mga issues nila pagdating sa So Simple. Unang major na tanong is bakit hindi daw napipick up nung sinulid upper thread yung sinulid na nasa bobbin. So ipasok natin yung bobbin na ganito yung posisyon ng sinulid. Right? Pagkatapos, para hatakin ng karayom yung sinulid doon sa loob, kukunin niya. Pihitin natin yung ating wheel papunta sa atin. Hawakan natin ito, yung dulo ng sinulid. Antayin natin kakagatin niya. Makikita nyo yung sinulid, ayan na. Tapos, ikutin nyo yung wheel. Tapos, hatakin natin yung sinulid pataas. O, ayan. And then, hanap tayo ng malipis na baga o yung gunting natin mismo. Kukunin na natin yung sinulid. So, ayan. Ayan na. O yung isa sa mga issue, baka yung bobbin ninyo, nakaganito nyo nilagay. Walang extended na thread. So, dapat, pag naglagay tayo ng bobbin, may konting excess na sinulid. Otherwise, hindi yan makukuha ng machine. Alright? Baka yung paglagay nyo, after nyo makuha doon sa bobbin winder, nakaganito. Tapos, ina-expect nyo makukuha ng upper thread yung sinulid. Wala namang extended na sinulid. Hindi niya makukuha yan. So, kinakailangan, lagyan natin ng excess or sobrang sinulid para makuha ng upper thread yung sinulid na nandoon sa bobbin. Alright? Ulitin ko lang, bigyan natin ng emphasis. May excess yung sinulid na nasa bobbin para ma-pick up ng upper thread. Pagkatapos, pihit natin yung wheel, dahan-dahan, para sigurado lang na pag nakita niyang lumabas na yung sinulid dyan, okay na yon. Tapos, ayun, hatak na. Hawakan nyo pa rin ito, saka nyo kukunin yung sinulid. Then, punta sa likod. Alright? And then, ilagay natin yung bobbin cover. That's it. Alright? Sana nakuha nyo. Kung hindi pa clear, tanong nyo lang, sagutin natin ulit. Sa comment section natin. Pangalawang tanong, pwede ba ito sa denim? To be honest, medyo challenging na siya pag medyo makapal kasi I tried sewing fleece, yung ganitong tela, yung parang makumot natin. Pag medyo nasa 3, 4 na siya, na patong, nagsa-struggle na si sewing machine natin. Or, pwede siguro kung mag-change tayo ng needle, pero for me, hindi ko sa i-recommend sa denim o sa maong. You can try, but I won't personally recommend sewing denim using this kind of sewing machine. Alright? Pangatlo, reverse function isn't working. Ano ang remedy? Saan ang reverse function natin? Ito. Hindi ko lang alam anong reason bakit hindi nagana, but for me, nagana naman siya. So, lagay natin yung black nating tela. Check natin yung tension 3. Pwede na siguro yan. Bago tayo manahi, tusok muna natin yung karayom bago apakan yung foot pedal or switch ito, low or high. So, ang nakita kong remedy
kung sakasakali hindi nagana ito, reverse lever, ganito siya. Mag-forward tayo ng dahan-dahan. Yan. Kung ilang stitch man. Pagkatapos, iikot lang natin yung ating tela. Itaas yung lever sa likod. Tapos, i-stitch nyo ulit. Dahan-dahan lang. Yan. Siguro mga 3 or 4. Ibalik nyo ulit. Tsaka patuloy-tuloy kayo manahe. So, na-lock na yung ating stitch. Another option, kunyari tapos na, puputulin natin ng medyo mahaba-haba yung sinulid. Pagkatapos, doon sa likod, segue lang, medyo mali yung tension ng ating makina kasi straight sa likod, hindi uneven yung tension. Let's put it that way. So, ang ginagawa nila, yung sinulid na nandito sa harap, hahatakin na sa likod. Pagkatapos, itatali. Actually, mas malinis siya, to be honest. Ayan. Tapos, saka natin puputulin. Taliin lang natin ng dalawa. Kasi, ang main purpose na lang naman talaga ng double stitch or yung back stitch, para hindi matastas yung ating sinulid o yung ating stitch. So, ayan. Actually, malinis siya. O, diba? Kesa, pansinin nyo, yung back stitch, at saka yung tinali lang natin. Although effort, kasi kailangan mong manually na itali. But then, it's one of the remedies kung sakasakaling hindi nagana yung ating reverse lever. Alright? And next, nagkabuhol-buhol yung tahi natin. Kunwari, tahi tayo. Nagkabuhol-buhol. Straight sa taas, pero dun sa likod, nagkabuhol-buhol. By the way guys, segue lang din ulit. Pag manahi tayo, pagkatapos natin, yung sinulid, ugali natin ilagay sa likod. Alright, otherwise kasi may mga instances na parang kinakain ng pressure foot yung sinulid at nagkukulubot-kulubot yung tinatahi natin. Alright, so assuming lang, nagkabuhol-buhol. Straight yung nandito sa harap natin. Pero sa likod, nagkabuhol-buhol. So far ito, so good. Ayan. Nagkabuhol-buhol dito sa likod. So, adjust natin yung tension. Pag hindi, ipihit lang natin tong tension. Pag hindi nagana, kailangan natin ilagay ulit ang thread. Baka hindi naayos ito. O kaya yung ating bobbin, hindi maayos yung pagkakalagay. Pwedeng may mga cases kasi ang metal na bobbin, parang may ipin dito. Minsan nakakain niya ng sinulid eh. Lalo pa pag hindi maayos yung spool natin nung ating sinulid sa bobbin. May tendency kasi nakakain, parang nagaganon. So, i-check nyo din yon kung baka ganun yung positioning ng ating bobbin o ng sinulid sa loob ng bobbin. Alright? And then, pwede din, sinabi ko nga, hindi maganda yung tension ng thread natin. Alright? Ulit, pag nagkabuhol-buhol, i-check yung ating tension. Pag okay yung tension natin, i-check yung paglagay ng thread doon sa ating sewing machine. I-check natin yung bobbin. Alright? Yung positioning ng sinulid sa bobbin. Next, that's gonna be the number 4. Pang-5 question. Nag-i-skip o may laktaw na yung tahi? So far naman sa akin, hindi ko pa siya na-experience yung ganun. But if in case, may experience ninyo na parang may skip yung stitch natin, unang-una, baka hinahatak natin yung tela pag nananahi tayo. Hinahatak natin pa ganun. Hindi po advisable yun kasi masisira ito, yung dog eater na tinatawag. Hayaan natin itong dog eater ang tumulak doon sa
ating tela, ang gawin ng kamay natin is just alalayan ang fabric kung saan siya papunta. Hayaan natin yung makina ang hatak doon sa tela. Alright? Isa sa mga possible na issue dyan is yung ating karayom. Baka medyo bended na yung ating karayom. Yan yung mga major factor kung bakit nag-i-skip yung ating tahi. Alright, pati yung klase ng ating karayom. May number kasi ang karayom eh. Yung 9 to 11 is para sa mga maninipis kagaya ng silk, chiffon, or organza. Yung 14, medium thickness ng tela. Pwede sa linen, mga flannel, ganon. And then yung 16 to 18 para sa mga kapal na fabric. Isa sa mga issue, napuputol yung sinulid pag nananahi. Check nyo yung ito. Baka, nangyari kasi sa akin, tahiya, ba't napuputol yung sinulid? Yung pala, yung sinulid, nakaganon dito. So, dagdag tension siya. Tapos, naapakan pa mismo ng sinulid. O, edi, hindi nahahatak ng makina ng maayos yung sinulid natin. So, check nyo rin paminsan yan. Saka yung threading ng ating sinulid. Yung correct threading ng sinulid. Pangalawa, yung placement ng needle mismo. Alright? Baka hindi maayos yung pagkalagay ng ating karayom. Papatayin ko muna yung makina for safety reason. Alright? Kasi pag nagpalit tayo ng sinulid, dapat nakapatay. Kung naka-battery yan, tanggalin yung battery para sigurado. Kasi safety first. So, in this case, tatanggalin ko muna yung adapter para sigurado lang na walang power at hindi aandar yung ating makina. So, ayan. So, yung placement ng ating karayom, may effect din yan doon sa issue regarding broken thread. So, dito sa case na to, yung karayom natin may flat at saka yung curve. So, sa so simple na machine o so simple sewing machine, yung flat part patalikod. So, ganun natin siya ilalagay. Yung curve na area, yun yung nasa harap natin. Kasi baka mali yung paglagay natin, yung flat yung nasa harap. Yung positioning mismo, kung sakto yung pagkakalagay natin dito sa lalagyanan niya ay mali, may effect yan sa pagtahi natin mismo. Either possible din siya na reason kung bakit nagkabuhol-buhol yung ating sinulid o kaya napuputol. So, tandaan natin sa so simple sewing machine na yung flat part, papunta siya doon. Yung curve part, yung nasa harap. Okay? Tapos, pag naglagay tayo, siguraduhin natin na sukdulan, I mean up to the end nung lalagyan. Baka kasi sobrang hindi naman masyadong doon sa taas mismo yung karayom natin. Baka medyo half lang. Right? So, wala nang iurong paakyat. Maximum, saka natin pihitin ito. Para sigurado tayo na yung level ng pagtahi ng karayom doon sa loob, sakto. Alright? So, ganon. Possible kasi yan na cause din talaga ng mga issues natin sa pananahi. So, that's gonna be the number 6 issue, broken thread tension. Next, kinakain ng makina ang tela. Okay, usually sa yan? Sa simula. Okay, natatawa ako kasi na-experience ko rin yan dati eh. So, literal, kinakain talaga sabi ko, bakit kaya kinakain ng makina itong tela? Lalo na pag manipis. Isa yon sa mga issue. Manipis, sobrang nipis yung tela natin. Alright? First niyan is, pag nagsimula tayong manahi, lalo na sa dulo, wag natin isagad kasi medyo nahihirapan din si makina na dahil sa sobrang nipis, nakakain niya yung
dulo nung tela. Or kung hindi man sobrang nipis, parang sobrang hindi maganda yung grain nung ating tela. Lalo na yung mga medyo malalaki yung kanyang nung tawag dito, yung thread niya medyo kagaya ng ibang tela na katsa or yung mga canvas, medyo malaki yung, kumbaga ano siya, yung number of thread per inch. May ganun kasing may ganun kasing klase ng tela. So baka lesser yung number of thread per inch nila. So para maiwasan yun, pag nagsimula tayong manahi, kasi kinakain usually sa dito sa mga dulo dito, dyan yung kinakain So, wag tayo magsimula dun sa dulo kasi mahihirapan talaga si dog eater na i-push yung ating tela. So, magsimula tayo konti sa bandang gitna. So, ang issue natin ngayon, paano matatahi ng makina yung sa pinakadulo? 'Di ba? Kasi kung dito tayo magsisimula, paano yun yung natira? So, ang naisip kong technique is magtahi tayo ng konti pero not starting from the very edge ng tela, kundi bandang lagyan natin ng allowance. Pagkatapos, siyempre magma-backstitch tayo, 'di ba? Gamitin natin yung backstitch lever. Kung hindi nagpo-function to kagaya ng issue kanina, balikan niyo yung troubleshooting number 3. Reverse function isn't working. Ano yung remedy? So, again, magsimula tayo sa, let's say, 1 centimeter from the very edge ng tela. Magsimula tayo, kahiin natin, and then mag-backstitch tayo hanggang doon sa pinakadulo. Tapos forward na. So, ganun lang yung kasimple. Na-solve yung issue natin doon sa kinakain ng makina yung tela. So usually nangyayari lang yan sa mga manitipis na tela, pero pagdating sa mga telang kagaya nito ng Lacoste or cotton, hindi naman siya, so far in my experience, hindi naman siya nangyayari na kinakain ng butas ng makina yung edge ng tela. Alright? So, number 8 issue, natatanggal ang sinulid sa karayom. Alright? Yung unang reason niyan kung bakit natatanggal yung sinulid doon sa karayom, una, naglagay tayo ng sinulid sa karayom pero hindi natin nilagyan ng excess or allowance na sinulid. And then, itong lever na nandito sa harap, nandun na sa loob. So, syempre, pagtahi natin ganun, o kaya the mere pagtusok lang mismo ng karayom doon sa tela, o di tanggal na. So, in essence, dapat siguraduhin natin na pag naglagay tayo ng sinulid sa butas ng karayom, itong lever nandito sa taas. Para pag andar niya, pababa na siya. So, hindi niya nahahatakin yung sinulid na nandito sa karayom. Ganun yun. Okay, isa pang possible scenario. So, assuming na tapos na tayong manahi. Ganon. Tapos tayong manahi na yung lever na nandito sa harap is nandun sa loob. Tapos, siyempre, kukunin natin, di ba? Medyo, pag ganun kasi, medyo lumalaban yung makina Ayaw matanggal yung tela natin. So, ang gagawin natin, ikot-ikot natin ito hanggang mahatak natin. The worst thing is, pipilitin natin hatakin yung tela. Tapos, makikita yung difference mamaya. Ito, yung nandito yung lever sa baba, may hindi pa natapos yung loop, yung sinulid. Makita nyo na andito pa. O, di ba? So, tendency sa hatakin nyo na lang, tapos hatakin nyo itong nasa taas para ma-close loop. Saka natin gugupitin. Tapos, magsisimula naman tayo manahi. So, pag lagay natin ganun, pag ikot natin yan, matatanggal ulit. Nakita nyo? Matatanggal ulit yung sinulid. So, the best thing to do is, tahi natin ulit. Kasi, na-experience ko na magtatagal at magtatagal ka talaga sa pananahi pag paulit na paulit mong nilalagay yung sinulid doon sa butas ng karayom. Especially kung wala kang ganito.
at medyo nasa sabihin natin 200 na yung grado ng mata mo tapos wala ka pang salamin, di ba? So ayan. So tingnan niyo yung pagkakaiba nung natapos tayo na yung lever nandito sa taas. Okay? Alright, ayun. Siyempre, pag patapos na tayo manay, dahan-dahanin na natin yung pag-apak nung pedal para bumagal din ng konti yung ating pagtatahi. So, since ngayon nandito yung lever sa taas, pansinin nyo yun yung difference na tatanggalin ko na yung tela doon sa pagkakatahi. So, aangat ko yung karayom na ganon. Ayun, dapat ito nasa taas. Smooth siya pag hinatak ko. Kasi, natapos na yung loop. Pansinin nyo, wala na akong kailangang hatakin na upper thread or lower thread para lang ma-close loop. Pag ganun natin natapos yung pananahi, smooth yung paghatak ng tela, saka natin putulin. And then, at the same time, yung itong lever na to, nandun na sa taas. Alright? So, ganun yan. Ang isa sa mga technique din, kunwari, di natusok nyo na, tapos medyo yung lever is nasa gitna, tapos tansyan nyo, medyo mahahatak ng lever nito yung sinulid at baka matanggal. Pagtahi nyo, hawakan nyo itong sinulid. Ganito yan eh. Alright, balik natin. Alright, so assuming tatahin na tayo. Tapos, maiksi yung sinulid na natira. Tapos, nasa kalagitnaan na ito. Pagtahin yung ganun, hawakan nyo yung sinulid. Ganun. Pagtusok nyo, dapat, imbis na ito yung hatakin niya, yung nandito sa baba, kukuha siya ng sinulid, manggaling doon sa spool natin. Saka tayo magsimulang manahin. So, yan. Ganun lang siya. Ganun yung technique para hindi tayo paulit-ulit na magtuhog ng sinulid doon sa butas ng karayom. Alright? So again, siguraduhin natin na itong lever na ito nandito sa taas bago tayo magpaandar ng makina. Tusok, ganon. Lagyan ng allowance yung sinulid na nandito sa karayom. Another technique, ipitin natin ng kamay kung late na natin na-realize na parang matatanggal yung sinulid doon sa karayom dahil nasa gitna itong lever na to. Okay? And then siguraduhin natin, paghatak natin ng tela, itong lever, assuming na natapos na tayo manay, parating nasa taas. Right? Yan yung number 8. Paano mag-reverse stitch? Okay. Medyo challenging nga yan, especially for beginners, kasi parang driving na din eh, coordination ng katawan mo, ng paa, at saka ng kamay, saka nung sa makina. So, assuming tayo, nakaapak tayo sa foot pedal, siyempre umaandar. Siyempre, pag nag-backstitch tayo, i-unpress natin ng paa yung foot pedal. Ipipress natin itong pababa, saka natin apakan ulit. Yan. Tapos, pagpabalik, release mo lang to, apakan mo ulit, tapos na ang iyong reverse stitch. Pwede din naman, habang umaandar, pwede mong, ayan, pero mas safe na, kung lalo na sa mga beginner, unpress mo muna yung foot pedal, pindutin mo ito, saka ka, apakan yung foot pedal, and then, apak ulit para to move forward. Alright? Pero sa mga expert, parang ano na lang yan eh. Parang driving na lang. Nasa reflex na ng katawan. Last na issue. Paano tanggalin yung thread na nagja-jam? May mga instances kasi na hindi naaandar na yung makina dahil naipon na yung sinulid dito. So, ano bang gagawin? Parang mahirap hatakin, mahirap tanggalin, tapos nagkabuhol-buhol na yung sa likod. Ang ginagawa ko, kasi, siyempre, pag pinilit natin, masisira yung makina. Gamit ang Japanese scissor, talagang sinisilip ko sa baba at putulin yung
sinulid. Hindi ko pinipilit na tanggalin. Tapos pag nagupit ko na yung sinulid doon sa loob, saka ko susubukan na tanggalin. Tapos ang mangyayari yan, may mga sinulid na maiiwan dito sa butas, saka ko siya hahatakin ng isa-isa. Kasi pare yung nakaganon sa babae, parang nakaganon. So, pag hinatak mo, mahirap siya matanggal. Pero pag ginupit mo, nakaganon siya, tapos saka mo hatakin to, o edi mas smooth mo siyang makuha. Alright? Ganun yung ginagawa ko pag nagja-jam yung thread, pag naiipon yung thread doon sa butas dito. Alright, yung last na tip, yung gamit pala ng ating thread tension. Ito, proportional lang siya. Ibig sabihin, the higher the number, the higher the tension. So, saan ba nagbavary yun? Depende sa tela. Pag manipis na tela, syempre, usually mas lesser ang tension. Pag makapal ang tela, the higher din ang tension. But the best thing to do is, mag-try tayo ng parang tension test, gamit ang maliit na cloth. Yung eksaktong tela na gagamitin natin na sa panahe. So, itetest natin kung ano ang tension na nababagay doon sa tela natin. Ngayon, paano natin malalaman na tama yung tension natin? Kung ano yung itsura ng tahi sa harap, parang ganon din sa likod. Alright? Yung una nating nagawa kanina, parang ganito, straight siya, hindi maayos yung tension. So, dapat almost similar, or if not similar, yung tahi natin sa harap at saka sa likod. Alright? Ayan. Tsaka ayan. Ngayon, kung hindi pa rin nag-work yung tension, adjustment sa tension, tapos hindi pa rin maganda yung tahe, it might be yung sa ating bobbin o yung sa pag-thread mismo natin ng ating sinulid. Yun lang yun. Tatlong area ng troubleshooting, saka sakaling may issue sa pananay natin. Ulit, yung thread, pag-thread natin, itong tension, at saka yung ating bobbin, plus pang-apat pala yung karayom natin, paglagay ng karayom. Usually yun yung apat na areas na nagko-cause ng mga trouble sa pananahe natin. Yan yung 10 major troubleshooting questions regarding simple sewing machine. Sana nabigyan natin ng justice at nasagot natin ng maayos mga katanungan. And of course, maraming salamat sa panonood. Feeling ko ang dami ko nang nasabi. But anyway, isa yan sa mga goal natin dito sa Project Hobby TV. Mag-share ng ating mga nalalaman. May it be sewing, cooking, arts and craft. Anything under the sun na may alam tayo. So again, maraming salamat sa panonood. Please don't forget to give this video a big thumbs up, like and share our video, and subscribe to our YouTube channel. Maraming salamat. Hanggang sa muli dito sa Project Hobby, your Hobby TV. Bye-bye.